Og dihara mga katil pag-abot na ko mga katil wa pa day gasugod, so mga tidtid sugod na miya na tara gasugod na mga katil. Nagsugod na ang ato ang pagbunyag sa ato ang kinugusonon karon mga katil. Gisugda na mga katil. Sugod na ang seremonya sa bunyag mga katil. Every day to the Lord. As long as he lives, he shall be given to the Lord and worship the Lord. And the 8 days of Jesus, Joseph and Mary brought him into the temple of God for dedication. May I request everyone to please advance. Is a transaction between the Lord and the parents, not between the child and the Lord. During dedication, parents made the commitment to the Lord in the presence of God's people that they will bring up their child in the fear of the Lord and in faithful instruction of God's word. They also pledged to bring them up in the fellowship of fellow believers. In the beginning, God created the heaven and the earth. The earth was formless and void, and darkness was over the surface of the deep. And the Spirit of God hovering over the waters. Then God said, "Let there be light." May I request the Lulu to light up the candle. O gitawag ang lulo sa bata mga katil kay padagkutan ang kandila mga katil. So ang lulo may nagpadagkot sa kandila mga katil. So iyan ang gitagkutan ang kandila mga katil. So pagkahuman na mga katil, magsulti na po ang ato ang pastor sa pag-sulti sa mga bahin sa pulong sa Ginoo. O pagkahuman, tawagon na po ang amahan o inahan sa bata nga amo ang kuguson. Tawa mga katil. Pinagkot. Pagkawin ka na kasiga, kaya medyo kusog ang hangin. Kagamihan mga katil. Okay. So, nisigan na ito ang kadila mga katil. Mupaso na po ang amahan o anak ay inahan anak mga katil. Pagkahuman sa pagdagkot sa kandila. Kita wag na ang amahan o inahan mga katil para mupaso o doon anang malingkod anang lingkuranan mga katil. So, pagkahuman na si Roland na po na yun ang gitawag anak kay Ninong man daw siya, Ninong si Roland katil. Pagkahuman na istorya sa pastor, iyan na po tawagon ang mga ninong. So kay bulungan o katingalahan tawid mga katil, kaya ako pa ang una nga gitawag. So, nakasabot lang ang special sabi. Bitaw, joke na ba? Bitaw, ninglak doon masiri, katiil, tawag, kiyong paglakaw, sus, bidag nga no. Pero okay rin na, basta ang importante, buhay. Ang importante, ang mahalaga, so ningdagkot na si katiil. So, nagkot na niya ang kandila. Tapad pa siya. Kaway klaro dito palingkuron sa bangko. Siya kabalaka. Na. Lingkod na. Lingkod na tadi mga katil. Ningdagkot na po ng ikatulungan ninang. Ningdagkot na. Ningdagkot na po ang ikaapat nga ninang. Katil. So, ning plastar o masunod na po ang ika-5 nga ninang mga katil. So, ubay-ubay niya na, pero kamera ang nakita, di ba? Tungod ka wala ni Adtong uba, wala ni Anha ang uba, di ba? Wala sila. So, mga mari o mga kumpare na nga na. Ubay ang tanig ninang ang gikuha nila. So, kamera ang nakita, di ba? Kaya gamikan ka,
Ang uban na may mga trabaho, mga busy. Sila, o nang kamera nakita ninyo diba. Tanaw mo, gamay kayo, pero daghan kayo na mga nagkugwas na nga bata. Grabe. Ang uban na niya ito. So, Giadto ni pasertaan ang ginikanan sa bata para isprayan sa holy oil ang agkang sa bata mga katil. Lana, balik sa mama. Si Mimi. Isa. Balik sa mama. O gihatag na sa inahan ni Camille. Okay? Kung pwede dapat sa bata yung kamot. Ilugdaman ninyo ang inyong kamot, especially the right hand, doon na siya yung blessing ikan sa inyo. So, mapalita sa tanong yung mga kamot, gamot ka. Ginoos na ko sa Lord, itandong sa mga anakan, ilang mga kamot ganito sa bata. Salamat mo rin ang Diyos, ilang ang panalangin, Ginoo, na blessing para ka-KG right now, Lord. So kay nahuman naman ang bunyag mga katil, so dia natay mga katil, so mukha o natara natay mga katil, awagi, ato nang ikor na ilang mga putahi mga katil, o dia natay mabusog kita mga katil, tungod kay rabi ang sundar o kan onang ilubra. Abi kinagan niya gamayar kay me, ang uban ulit mga to. Birthday ada. Dan pabudiak ko siyang pinanggang anak. Ngao na may mga katail. Ngao na sila ito. Mga katail niyo.